Nanay, bati ka. Kamusta mo si Papa? Ay, naka-open ba? Oo. Hello? Narinig ba ako? Hello, Deng! Nandito kami! Narinig ba yun? Deng! Deng! Hello, andini kami! Nasa Sampabian! Saan yun? Sampabian, Pangasinan! Ah, bakit? Malayo! Ikaw ang sumasagot eh. Deng! How are you now? Ay nako, ere pamilya mo, nasa dagat lahat. Ayan o, sa Pusigan. Kami lang ni Jeff din sa jeep. Para makita niya, i-video ko. Video saan? Video. Yan? May video ka dyan? Nagkahalin na sa'yo ah. At bakit mo ito? Hey! Panira yung tricycle ah.